mga ka-viewers, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Panibago na ng video mga viewers. Pakita ko sa inyo. First time na ako mga viewers mag grinder ko fish tray, mag clean the fish. Panoorin niyo na lang mga viewers. Kung paano gawin, i-share ko lang.
Ito na mga viewers, natapos ko. Dami na. Pero ang dami ko pang ikituin. Ito po. Hanggang dito na lang ang aking video mga viewers. Kung bago ka pa lang sa aking channel, wag mong kalimutan mag-subscribe din notification bell para lagi kayong update sa susunod kong upload na video. Grabe nagsingot na ako mga viewers. So, mura ganyan akong trabaho mga viewers. Magapon. Lagyan pa kaya akong hinuuna no? Yan. Grabe nakadaghan. Tapos dito sa gawas. Dagay may order. Kay kining isda pang paswerte daw kuno lang nila. Swerte daw na eh. Hanggang dito na lang mga viewers. Good luck.